Hello mga kabisaya, kabalo ba mo nga naa na sad ko'y lain na discover nga lamian nga iced coffee diri sa Cagayan de Oro City. Mao kini ang 39th Avenue nga gaserve laglaylay sa klase nga iced coffee. O dali ra pud kay nato sila makita mga kabisaya kay naara sila sa daplin sa dalan naka-display along Sergio Osmeña Street, fronting videos menu branch o a la carte sa Kugon. So sige na ko balik-balik sa Kugon kay gapangumpra ko anang gabi sige gina ko gakakita ning 39th Avenue. O gaka-amaze kay ko sa ilang setup, sa ilang design, sa ilang style, and of course, sa ilang presyo silang kape. And for as low as 39 pesos, 49 pesos, o 59 pesos mga kabisaya, na kay mainom nga lamian kay nga kape diri sa 39th Avenue. O kabalo mo kung asa ko mas na-amaze mga kabisaya, two of my most favorite iced coffee na sa ilaha. Og maong nag-order kong isa ka Spanish latte ug isa ka caramel latte. Sa caramel latte, you have two option. Pwede ikaw ang mag-mix sa caramel syrup or silang ma'am ang mag-mix para kanimo para sa dili na kamahago mga kabisaya. O kabalo ba mo unsay nakapatsyada sa ilang caramel latte? Ginamix nila og condensed milk. Og na siya kay ko mga kabisaya no kay ang ilang caramel latte dili sugar ilang ginagamit but instead condensed milk. Of course, nagyapoy milk and the caramel syrup. Mga kabisaya, kailangan gid din nyo i-try ang ilang caramel latte diri sa 39th Avenue kay grabe dili siya OA nga pagka caramel latte kay some of the coffee shops magud nga ga-offer caramel latte medyo OA na ang flavor no kay grabe na kay ka-overwhelm ang caramel which is dili na ko ganahan. Ipa kayo ba? Thank you. Kaya ka, ano may briga? Dili na kayo ng baby. Oh, board! Board! Kape, board! Ah, kape. Ay, kape na. Yan eh. Ilan kayo ni? 39? 39? Aside sa mga iced coffee mga kabisaya, gaserve pus lag hot coffee like Benguet coffee nga grabe kuno ka strong ug mo kuno ganahan sa mga vendor dira sa Kugon Market. O gitilawan na po dahil ako ang Spanish latte sa 39th Avenue mga kabisaya which is my most favorite iced coffee good for now. Grabe. Wow. As in, wow na wow. So for sure, kung ako giganahan mga kabisaya, labaw na mo, mas maganahan mo ka aside sa barato, lamig pag yun. Unsa pa man yung gihulatan mga kabisaya, magsige na lang sa tag sana all. Well, ani na mo diri sa 39th Avenue mga kabisaya no kay for sure digin mo magmahay sa price, sa kalami, sa simplicity sa tindahan mismo. See you all.